So guys, tamang tama sa hapunan guys. Ayan. Dito na tayo guys. Ihawin na natin tong ating mga nakuhang banak bunti guys. Alas 3 ng hapon guys, napakainit ngayon. Naghihila-hila ulit tayo na paring kukoy guys. Grabe, sobrang tirik na tirik pa yung araw. Yan guys oh. Luhay, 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 luhay. Teka na para isupot eh. Tama yan. Kapira lang. Nadoon lang. Marao. Halos ito ano. Yun, isa. Dalata kula. Ay, taba. Ay, dito ka. Madami sila nakuha guys oh. Yan, buhay pa. Lipat naman kami sa Labang Baybay kasi doon lagi mas marami kaming nahuli ng guys, bunti, balanak at yung iba pang klase ng isda. So kasama natin si paring Kukoy ngayon saka si paring Junior guys. Ito na yung nahuli nila ngayon. And bali may bumili na daw si Kuya Ambo daw, nakabili ng 1 kilo. Hindi na natin naabutan guys kasi may ginawa tayo kanina. So sama na tayo ngayon guys. Diretso na tayo sa Labang Baybay. Ayan. Ayan guys, bebenta na namin yung may bibili sa Maydin daw guys. Ayan. Kaya ito dakula. Subaw daw ni Kukoy. Okay, so benta na namin agad. Pero mamaya mag-aano pa kami guys. Hahanap pa kami, mag-hila-hila pa kami. Ayan guys, so benta na agad. So diretso na tayo guys. Diretso na tayo dito. Tuloy-tuloy lang guys. 50 pesos na ulit tayo guys. 50 pesos. Diba? Sipag ni paring Kukoy. Bako, dyan ang tamagi. So guys, babaybayin natin ulit yan. Gaya nung dati namin ginagawa. Para mas makadami. And para mas marami mabenta si paring Kukoy guys. Guys, malapit na tayo. Yan. Oh, wow! May bunti na agad guys. Balanak pala. Dito talaga ako sa balanak saka sa bunti. Ano ba pagkakaiba ng dalawa? Paring Kukoy. Oh, ayan na naman. Ang laki nito. Bangus. Midbid. Midbid. Ayan guys, midbid. Yan. Yan na. Dahan-dahan guys. Yan na yung mga naglulusutan yung mga ano. Ay, sorry. Yan na. Ayun. Meron. Ay, laki nito. Dadan. Ang laki nito. Wala. Laki niyan. Laki. Guys, nakakalibang talaga magganto guys. Kahit paunti-unti. Ayan. Hindi mo naman kailangan pupunta sa laot eh. Ano ko lang yung lagyan natin. Hoy. Medyo malakas ang bigot, ang alon guys. Sino muna tayo guys habang nag-aantay na lumapit-lapit yung lambat guys. Hangin muna tayo, grabe yung init. Ayan, si parang Kukoy guys oh.
Ayan, lapit, lapit. Sana wala nang sumabit guys para yan na, yan na. Lumalapit ng lumalapit guys. Papalapit ng papalapit ng papalapit. Ayun. Ayun na, meron na. Ayun. Oh! Dali na tutoy ka na. Mahal talo. Diyan mo na. Yan. Mali na dyan. Ayun. Oo, malusot ako eh. Ops. Ayan. Oh. Ayan guys. Punti. Ayan punti guys. Pinagin mo na. Hindi na dumaan yun. Si ano na dyan, si ini. Ayan. Guys, nakaano tayo. Ilan ba tayo? 4? Pato tayo maglukso. Ayan. Pa. Yun. Oo. Yun. Okay. Ano, dami na yan. Ayan, basta maganda wag lang sasabit guys. Kasi pag sumasabit talaga yun, lagi nakakalusot yung mga isda pag may sabit. Sana wala nang sabit. Guys, ayan na. Lumalapit na naman tayo. Guys. Wala. Baka lumusot. Lumusot na. Saan? Meron yan. Meron yan. Ayan, uminit na naman guys. Ayan. Oh, sap-sap. Ayan guys. Ano? Oh, lalaki! Laki guys. Oh. Yan. Yung sinasabi ko. Mabilis lang. Ano yan? Anak, kayo may balde. Oh guys, kayo may balde. Ha? Oh. Yan. Sasaya na yan. Oh. Ano yan? Ano? Oh. Lalaki pa guys. Oh. Grabe yan. Galaw lang kayo ng galaw. Sige. Ayan guys, kumukubog. Guys, dandahan lang kayo, dandahan. Dandahan. Ayan na. Ayan na. Demo na dyan. Layloy kayo guys, layluhay. Oh! Buena mano. Sarap. Guys. Ayos, mana dyan guys. Ayan na. Ayun. Pamil, ang panatawa na ang pataw. Pato! Oh! Tungulaon! Oh! Ayun na! Ang dami ngayon guys! Oh. Ayan na. Ang dami-dami to guys! Ayan na. Lang guys ha.
Madami to. Ayan. Ayan guys. Mapagpagnaran kami kaya. Ayan na, o diba? Ito mas marami to guys kaysa dun sa mga una guys. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakawalo kami guys. Isang hilahan lang yan guys. Galing na magpa-shoot. 3 points score. Okay. Alright. Alright. Diba guys? Sobrang bilis lang. Ayan. Di naman laging konti yung nakukuha natin guys. Talagang nadadaan lang talaga yun sa sipag. And dito sa probinsya at kahit saang parte ng mundo guys, kailangan talaga natin guys, talagang magsikap tayo guys at magtiyaga. Ayan, para tayo makakadami niyan guys. Ang bilis lang. Okay, so yan yung ating parte guys. Pinili talaga natin yung malaki para masarap. Kaya pakita sa vlog. hindi. Ayan. Okay, so ito, buhay na buhay. Ang tibay ng buhay nito. Diba? So guys, tamang tama sa hapunan guys. Ayan. Dito na tayo guys. Ihawin na natin itong ating mga nakuhang banak bunti guys. Kamay natin para mas madali. Ayan. Ayan guys, luto na siya. Ayan guys, oh. Grabe, ang sarap. Ayan guys, ang ating inihaw na bunti balanak guys. Kain na na.